Ayun, good morning mga kaboka. Huh. May gusto lang ako i-share mga kaboka tungkol sa channel ko. Sa mga marunong na, sa mga kakaalam nito mga kaboka, gusto kong humingi ng payo dahil sa channel ko. Ganito ba talaga yung mga kaboka? Kasi kagabi kasi tiningnan ko yung channel ko kagabi, yung bananas ko mga kaboka. Nasa 280. Ngayon mga kaboka, tiningnan ko yung channel ko, nasa 270. Ganito ba talaga yung mga kaboka? Dami kasing nalagas kasi dami kasing nawala. Gusto ko lang humingi ng payo kung sa mga YouTuber dyan na kakaalam nito, kasi kaka-start ko pa lang mag YouTube mga kaboka, hindi ko pa alam siyempre masakit sa akin dahil pinaghirapan ko yun pero okay lang kasi gusto kong humingi ng payo kung ganito ba talaga, anong gagawin ko para hindi ako mabawasan ng bananas. Ayan, maiksi lang tong video ko mga kaboka. Gusto ko lang humingi ng payo sa mga eksperto, sa mga YouTuber na kakaalam nito. Ayan, please paki-comment lang mga kaboka. Gusto kong malaman kung bakit ganito yung nangyari sa channel ko. MC, siyempre mga kaboka, tulad ko na mga small YouTuber, gusto kong malagdagan yung bananas ko. Ay nung kasi mga kaboka, isa lang yung nalalagas ngayon 3C na yung nalagas sa bananas ko mga kaboka. Kakalungkot kasi saysaya ko kagabi dahil nasa 280 na. Ngayon bumalik na naman sa 270. Ewan ko kung anong gagawin mga kaboka. Kaya ginawa ko tong video na to para sa mga nakakaalam. Gusto kong humingi sa inyo ng payo. Gusto ko mag-comment kayo sa baba mga kaboka, para comment kayo rin sa baba para malaman ko kung paano. Ayan, hanggang dito lang yung video ko mga kaboka. Gusto ko lang i-share sa inyo, gusto ko lang malaman kung bakit. Ayan, thank you so much sa lahat ng napanood nito. Thank you so much. Ayan, salamat. Bye bye.